Kuya, yang abroad. Makauma. Lagi laro paglaba ka may lang. Kunay. Kita na nabiyag. Stop! Makauma. Kuya. Bro, laba ka at sampay ka. Ang piti bakal. Wala kita na. Yan abroad. Makapadlus. So, sino ka niya available kita? Apian kayo na, asawahan kayo! Kung na kayo, bulo makauma! Kita na ito! Makauma niya abroad! Awang pa'y tibakal! Uri, ito kwartaw! Uri ka! Saan mo mga tayo? Sumangpul ka! Sakti ang luto! Sakti ang laman! Laman ka yung orasan! Advance ka may abroad! Hindi ko rin! Kuya! Mukumanda, bakit ko din abroad? Sumangpul ka! Ada magilutukan niya. O mga anak lang yun. Ada ko nga may ginawa. Siya araw din. Ang luto mga anak, ang ginawa pa. Saka ito may naglaba. Okay. Maumuma ako. Ibig niya, bro. Nakita na. Okay. Di ba sa asawa na ako? Puros balak mo lang. Asawa na ako may mga araw. Kapag namin ang pigsa, hindi ang bro. Hindi ang kapsat ko. Unahin. Kita na. Kita na makaw. Yung unay mo. Diyos ko ya. Kaya ako, ang laba ka. Sila ka niya isampay. Kita na. Wisi. Sampay ka mali. Unahin. Sampay mo. Sa tupay lang. Gakas. Tibiyagan. Ay, ako. Ya. Kung kumabat, nagdapakot. Ano yun? Nagdapakot. Ay. Tibiyagan. Sunda kayo. Ako na binabong kita. May kayong asawaan ka ito. At naparating na ba? Okay. Makauma. Samantalang nito sa Pilipinas, hindi pawitam. At nakatulong da. Paunay. Stilatan. Kasulatan na ibiyagan. Awan eh. Tanggapin nga talaga kastuwi. Ang baka ka kong. Ura kitan na. Yan, sa Pilipinas. Ura kitan nyo pa lang. Masyang kayo ba?